Mobile registration po sa ilang barangay sa San Carlos City pinagpaliban dahil po sa masamang panahon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report. Nagpaliban hanggang sa susunod na abiso ang ilang schedule ng mobile registration ng Office of the City Civil Registrar ng San Carlos City, Pangasinan dahil sa patuloy na malakas na pagulan at masamang lagay ng panahon. Kabilang sa mga pinagpaliban na schedule ang August 13 sa Barangay Talang, August 14 sa Barangay Doyong, August 20 sa Barangay Mamarlao, at August 21 sa Barangay Kakaritan na lahat sana ay alas 9 ng umaga. Samantala, ang nakatakdang mobile registration sa August 27 sa Barangay Parayao at August 28 sa Barangay Bulingit na parehong alas 9 ng umaga ay inihintay pa ang panibagong anunsyo. Bahagi ng mobile registration ng libreng delayed registration ng birth, LG or PSA Birth Registration Assistance, paggawad ng Certificate of Live Birth sa mga benepisyaryo ng Social Enhancement and Community Participation Assistance or SECPA at Birth Registration Assistance Program, gayon din ang National ID Registration at Information Dissemination hinggil sa mga batas at regulasyon sa civil registration. Pinapayuhan ng mga residente na hintayin ang susunod na abiso ng Office of the City Civil Registrar at Philippine Statistic Authority para sa bagong schedule. Sama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.